Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kada kita nagtutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigan, tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagaya mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo, iti dahito yung programa, kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Manibyo amin nga sa kapada papagayam. Manibyo dito yung Nemers Entertainment Production Center. Iti Nemers Studio, Masarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubutungan, Salawag, City, Ilocos Norte, Philippines. At yung maning nasumangbahay di programa. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng. Kumusta kaya aming nga sa kapada? Dito yung malem, please share this program. Share. Kaya dalod yung stars to support Nemers Studio. Agipatayab kay the stars. Kat padaran nyo papagayam ti pagkasalitaan ni Daniel. Ulila, iti ina. Iti may kaduwang gundaw kat nangasawa ni papang na. Iti almost kasadar na. Ni Ano nga tat mapasamak. Padaran nyo ti pagkasalitaan nga paset iti kalman lang ni pagayam ti nga Daniel. And please share this program. Share. And ayon rugyan, papagayam natin pagkasalitaan, iti kalman laeng ni pagayam tayong Daniel. Sagotahin nga rin ti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Tasumangpet ni Papa Manon Nemi. Adak natin nga glututo. Sibot pimusay ni Mama Manon Nemi, awan pa'y makatawan. Arig nagladlading itakpay laeng tawanin ni Mama. Car-accident Manon Nemi timpatay na. Saan kami matan nga nangalala kini Papa ti katulong, no siyak ti makasango agluto. Adako niti 4th year college Manon Nemi ti kursok nga accountancy. Gagangin, kostang sumangpet ni Papa, Manon Nemi, mapangkilokot tiri daw, hindi makitak na dumsahag, at inlokat na, ngari daw, iti bangir, at dimsahag nga. Wow, nalapsat ng babae. Binoy-buyak ida Manon Nemi, kat inabay, ni Papa ti babaya kaduana. Inarakos met ti babae ti takyag na iti siket ni Papa. O ba'y makatawan di ti Mama Manon Nemi at din isampet iyawid ni Papa ang babae. Nudyak mariro at arig nagkataib kan. Umis-isam ni Papa Manon Nemi kadi di makastrekda. Hi, Dan, Pa. Meet your second mother, ni Eva. Eva? Sino pagbagkakan ka nga anak ko? Guwapo kaskan ka. Na? Anana? Di ko nak, honey, guwapo kaskan ka. Sino kumorti malano no sanga siya? Oh, akikinita kayo kadlatan? Iso na Eva. Anong orti awag ko kingkuha na Papa? Di, Mama. Kataib kong samit. No, you're only 20. 24 nan. Ngim ubing dilangan na, Mama. Ay, Papa. Ay, narinupyos ka.
Kadagalamano kay ngamin na. Manong Nemi, Injaya, ni Eva, tidakulap na. Inawat ko man. Nagkalamuyot at nagbara. Anak makunam, Daniel, talagang ngalaing kagpili pa pa. Siyak to, pwede ko nam. Kasmat na parang pili ka na di mamang mo. Napindas man ni mamang mo, saan ka rin? Itikat kahit nga son pa pa. Makaramin kayo ti ading ko. Oh, talaga, nakalutokan. Madama pa lang pa pa. Sige, ituloy yan ta. Sumrek kami ti silad mi, ha? Iti ka din lang dati nga siledyo ka di mama, ti siledyo. No. Ti sabali nga silid. Kaapay man, baka mabuteng ni Eva. Nga iti silid mi ka di mamang mo pag silidan mi. Manong Nemi, irita sumreken, dagiti duwa, iti silid. Naud-odi ni Eva. Nga simrek, iti sakbay nga simrek, tinalyaw nak. Kinidayanak din tilo ko ba? Oh my God! Ano ba ito? Ore, di ang itultuloy ko tagluto manong Nemi kaslasaan may kat. Itimugin ko, itilang nga ni Eva. Nangaroon natin parang kiday na kanya kitay. Sana kit dinilipatan. Tibibig na. Siguro kit kunana. Ada mapasamak dan ka ni Papa. Kinagpayo sumanong Nemi. Nakaidasara ko. Mamanak ko magtugtog iti siled, manong Nemi, nga simrekan, dagiti duwa, iti ilayat kong tagtugtog. Adamangig ko. Asog. Dito na nga talampan nagdigos. Uno gumanat nga tan ni Papa. Uno ni Ebat gumanat. Pinadas ko manong Nemi, nga pinusipos ti seredura. Sandang enlak. Aguri ka man. Taluktak man ko na. Linokatak. Ang pagbagis manong Nemi makitkitak. Tibatog tibarukong ni Eva. Ang paunahin ti tangsit dagi di barukong naman ng Nemi. Na makitkitak. Nga dagi di dakulap ni Papa ti mga ayam na. Nga na ito, hinimapaspasamak ko nak. At adan sa matin ng bisina ka. Binaibuyak ba nung Nemi pauna hindi pa nang lili ni Papa kada iti barukong. Awanin ti dakulap nga makitak. Ngem simublat. Ti rupa ni Papa. Agdedede matin manong. Niyamat hindi mapaspasamak Diyos ko. Oo ba'y makatahon sipot pimusay din ni Mama. Ayun sa bagay, saan ko mabalaw ni Papa manong Nemi? Talagang hasta una yun, di parang resip-sip na kay ni Eva. Nagswerte kan Papa. Kaslamat lang may sa maladagan ni Papa manong Nemi kapag sinsinublatan na kunot-nutan dagiti doang nga nipul manong Nemi dagiti bantay ni Eva. Nga makitakmat manong Nemi ti duwa nga ima ni Eva iti ulo ni Papa nga medyo pungut-punguten na gapo siguro ti marik na nga isang sangayan. Manong Nemi sa balin ti marikiriknak. Lalaki at manong Nemi. Impababa pa manong Nemi ni Papa ti ulo na. Kapag iso nga diretso ti patak manong Nemi di kiti duwa minturo ni Eva. Ni Papa. Nakaidasarak lang aro din. Sa bale balat umuna kanin na. Ay, ni Papaya. Manong Nemi, indrikap kumit lang tiri daw sa akda pa ni ti kusina. Natalyaw ko tiri daw ti banyo, manong Nemi. Siyempre ka ko ni ti banyo, Dakilat may mayat ko na ka. Imuna akong nganangan manong Nemi kati di makapanganak. Rumuwaran na kiti duwa manong Nemi as doon ay palang tilingit na. Ay, napaskan. Napasa ko pa. Di kayo matmauray. Mabisina ko ni. Alam mo lang digo. Anda pa. Pagsunay, sinigang lapu-lapu. Agad na mas maganhani. Ramanan tati luto ati anak ko.
Baka nalala yung tiluto ng yung sika. Di, iso na para luto na kuhan. Wala, iso para luto, dududwa kayo. Ang momenten na tayo aktivisina. Sakala na dagas ita, Biyernes, Sabado, intun bigat, Domingo, sakto man rin agpalaon yun, intun no, parbangon no Lunes. Kahit mong sawan, di nakitukot, ani. Kahit, sana, isuharot nga, inaala ka, tapno, adakan ka duwat anak ko. Mabutbuting tirabiin, no may sa isuna. Pa, sana ka mabuting lalaki, Di adadansan ka sangkat nga mabuting, tada kaduamton ni Eva. Agpalaon nyo anak ti Lunes, parbangon ti Lunes, sakto agawid dito, rabi iti Biyernes, dakto to yan. Di ka dududwakam no ka? Ito na. Apay muteng ka? Dakto pa'y mabuting na may mesa, kanang tulakit nyo, duwa kamin, papa. Sige ba, mangang kayo. Kasla na bang aran tiriknak manunemi tinamuak ng schedule? Ti amo kagit itugod ni papa na mo nagubra. Yung may bati na matgayam. Di ka dududwa kami. Ay. Anad ka lain papa. Mano po kawang katasawa. Kinabudno naman nung name at dan girlfriend ko. Iso dahi ito ni Lily. Nabayagan nga relasyon mi, di ko lang second year college kami manong name kat akas-kaskolaan kami agpadpada ti schedule mi. May mesama manong name agpadpada kang peti kurso. Aon pa tinapasama kada kami kani Eva at kani Lily ko nakuma manong name. Sabado, Domingo, manong name kasdalatag ka kumkumpet itong galmay sa manong. Ure al daw. Kasla kayat na makakabrut. Iti kawan ni papa manong nemi ti manong aldaw. Dimtayang manong nemi ti rabi ti Domingo binilin nak ni papa. Daniel, pa, ano sambasit kasi kati agasikasod to'y balay ha? Kaapay. Saan mo nga naroon tirikat ni Eva? Kahit yung sawan papa, siyak tagserbikan ko na. Isot second mother ko, dapat, di ba, iso na ko magserbikan niya. Hangar, iso nga magbagakin ka. Yan tangay, nalaing kamat na iwas matilutom, siya katagluto. Agdalos. Aginaw pa siya pa napuutan nga naginaw ni Eva. Agdalos, malaksin nga sa mga daldosan ti silad mi, ta isot mang dalos. Taglabang arot pa. Ay ba mo na ni bakit gurya ta isot mangilaba? Ore pantina? Butaan ta mo naman talaban ti pantina, si kawan. Parbangon nito grupo batak. Lagi maturukan. Sige pa. Bandayan ti asawa ka. Bantayan na kamat. Agbinantay kayo. Manong nemi rabing nimjak pa nakaturok. Diyan ka muna apay. Sa malit sumsumra kiti panunod ko manong. Anong doon natin mapasama kiti dududwa kami kini Eva. Diyak lang na mo. Diyak mat siguro mabaling nga ramanan ti asawa. May katuang asawa ti amag. Nakas pagari kang harot na iso paraman. Iso mangibaga. Paida, agbali na katanga na paida. E di makariingak tagsapa manong nemi siya ka talaga tinagluto. When? Alas 9 manong nemi ti klasek. Nakariingan ni Lily, ni Eva kung nakuma manong nemi nagtaro si Tiban. Iti rumwar nakabalabal iti tuwalya. Hello, Dan. Good morning. Good morning, tita. Tita? Apa nga tita? Bukan niya. Alangan ba't ka, mama? Alig na, kasadar ta. Baka namlatang ka niya. Kaya, ang mga nugungat ni papa, no? Ba't pangawag ko ka? No, anda ni papang mo, ala, sige, awagan na ti tita. Okay lang.
Ngayon no awan ni Suna, hindi awagan na iti Eva. Ada girlfriend mo? Adan. Nabayag kami ni. Hindi pa lang second year college kami. Ada napasama ka na kayo? Awan pa'y. Hindi awan pa experience mo. Awan. Nalaing ni papang mo. Wala. Nagkita ka na minsan eh. Anya. Kahit mo sa mabubuya mo da, hindi mamang mo hindi. Hindi sang-sang petyo. Nalipatan yung inlaktiri daw. Nagsirip ka. Kapag beat lang. Kapag isungan loktak tiri daw, naibatog mo, di adat tabarukong mo. Di nakita nga rin dito yan. Sorry, pag beat lang nakikita ka. Okay ka di man lang? Okay. Nalaing ni Papa nga nagpili. Naluko ka, nakita mo gayam na tito nga baroko, at dati barokong kon. Iso na nakita? Iso. Sige na, tinagsukat. Saan ka nagsusukat? Mangangkalat ang astan. Pagkapanganta? Una na ko nun. Imbes ngagsango kami, manong name nagabay kami. Nakadagdagkat manong name ti takyag na itibagi. Pagamamta, iya sa dagnan tinakakutsara. Ngayon na po kan. Oh, subuan ka. Api nga, subuan na. Diyak pa nakita ang sinubom ni Papa. Saan ka din nga ti, ubing tinasken nga masubuan? Alan, pampano lang ni Papa sa balintad at panunot mo. Kung malalang ni Papa, baka nalalain ka. No way, excuse me. Uy, uri na kayat ko? Di mo kayat? Saan nakatakas nga anak? Pudno ay patpatag mo ti ama kung saan. Ape ko nang kasta. Kahit mo samat naliputan, kahit di pa yan nagkasat. Bakla. Hindi makarubuhat akong manong nini. Rumuwarak ko man. Oy, papanam. Kinanagbasa ah. E api di ka pakata kanyak. Sabi ko, sige, nak. Nagbanda ka dito balay. Hanggang paspaster ko eh. No, may nangarod circle na dating ang boyfriend ko. Loko ka. Lipliputab gayam ni ama. Lain ka karotin, kat maladaw ka. Maladaw wak manong 95 minutes. Hey, Daniel. Yes, sir. Good morning, sir. Alam mo, naladaw ka. Nadadail lang namin natin naglugaan na ka-tricycle, sir. Ukulak ba lang na kotse mo? Awan pa, sir. Imabayak iti ayan, manong nemi ni Lily. Pengamin naladaw ka. 5 minutes ba't lang? Kasla da problema. Awan. Bagto kayong ganito nung bakanteta. Manong nemi kasla jak may concentrate. Tegdengag iti lecture. Naman ang talyawan nak ni Lily. Malpas ti duang period manon nemi bekan period ni kas iti dati mapangka magmerienda. Ada problema? Ni Papa, nang isang pati may kaduang asawa na. Oo, may makataon na rin mamang mo ah. So problema? Apay na uyong? Madang ka ti stepmother na uyong? Sa baling uyong. Anak kahit no sweat, sweetheart. 24 years old, napintas. At alukluko na eh. Alang alukluko na ito kahit mo sawan. Sulisulisugan na. Delikado nga rod, sweetheart. May turod mo ka di nga alukwad ti amam. Diyan nga rod ti problema kay. Tao ak lang, lalaki ak lang, kasanon no. Masulisog na. Ano nga rin itating? Plano.
Tsaka mo. Alwadam masulisog ka. Ang mga mat no, imbes nga ni papang mo, ti mangikasar kang kuhanak at sikat mangikasar. Pag anonok ko mamat, sikalat kayat ko, Lili. Baka mat no, agkidawam kanya kitan, di bagik, kityak lataited. Tani, dandarita graduaren. Baka kaputasan kong itan ti bagik, at dadya stepmother mo, ti mang Ted, baka nututupam. Ano atot mabasamag no maamon ni papang mo? Father and son? Iti may mesa nga babae? Hindi bagbagam, tsak maraming dito. Agbalbalo na akman ng nemi kano saan masulitak mga anaklatan iti karinderya uno restaurant. Kamalman naman ng nemi, hindi malpasan di klase mi kanilili. O anya, kahit kan? O na, awanin sa bali pa nga papanam? Awanin, wen. Hangkan ngagbaybayag, agahawid kan, gamot agurayan ni, tagan na? Sino? Jay, a second woman ni father mo? Eva? Wow, Eva pa yun, ha? Apay nga kaslak lituro-turo. Ang lituro-turo. Baka mailiw ka man nga makakita kayo ni Eva. Sungin kan. Kapag iturong ka. Bakas na attraction mo. Agimon ka? Apay ko magimon na. Kukam lang. Kinapod nun, ha? Adam ka diyan ni Jimmy. Ano tayo pagbagam? Nagararam kanya, kamo na lang doon nanubyo ka kita halata ka sumarden. Kaya kas pagarigan, tada mapasamak yung kini Eva, ang stepmother mo, adamat ni Jimmy, kasukat mo, di tamon. Lili, mamit lang, Lili. Loko na dyan, talibagbaga na. Kinon ko nakman nung name aging ga nagawid ako. E di sumanagak dito balay manong name nakiktutak na napatras. Oh, apay napatras ka? Apay kastat langam. Atat langak. Apay di ka nakabra. Awa sana ka bra-bra na dakdo nagtibalay. Kaya apay nakakayang ka kasta nga apay, ada ka nagpaparang? Nagpaparang oh. Nangisit. Ay, gura ka dyan unin ni plaster. Ana, may kandag katugaw ta. Diyos ko ya. Pauno yun, tara. Palabing nga tang-tang si tibarukong na. Sa magay, unang adda akon. Masabol nga mapan magbrandap, no? Oh, Diyos ko. Tukso. Ilauyahan mo ako. Papagayang maibturan to nga ta ni Daniel tikas diyan nga mapaspasama ka sitwasyon. Lalaki suna. Karugrug suna. Amangan mat, no? Ano nga ta't mapasamak. Padanan nyo papagayam. Ituloy tangaro din nga iba sa natin pagkasalitaan ni pagayam tayong Daniel. Uwain manong nemi sulusilisugan nak ni Eva. Ngam nagbalinak anatibkan manong nemi. Siyak manin tinagluto, manong nemi, takaliban, tikinan na ital daw. Talaga, nasadot na ito nga stepmother ko. O, di sa baling aramidan na saan nga. Cellphone, tikotik-kotikan na ag-tik-tiktok. TikTok na dyan. Kada tiladat aramidan na manong nemi. Agsala-sala, kulamlano. Tila masarasarakan ni Papa. Hindi makaluto akong manunay na gitasara. Kumaykan, makantan. Ana. Kumaykan ta makantan, kunak. Kuni dito, kita. Ila-ilom at ngibaga. Ila-ilom at ngibaga. Umaykan ta makantan, sweetheart. Kunawa. Sweetheart kaya. Pwede mo kaya? Ipulong ka kinipapakit mo. Ano ko matibagang kinipapang mo? Ibaga nga sulsulisugan na. Ala, ibaga. Mamati nga ta.
Kahit na ibaga kinipapang mo, nga sikat mang sulusulisog kanya. Kahit mo tumaliktadek. Anya ka talaga tarantam kanya. Sumarad sa sulut-sulit kang kadi mo kayat? Diyak kayat, period. Susurwang ka. Ako pa'y pahadas mo. Sika, may kamunin po pa ang lalaki tibiyak mo. Baka iti awanak kat aday may di manong king ganito eh. Mismo pa nga pagtaingan ni Papa, liputa misuna. Basol ni papang mo. Abi ko mabasol na. Abi nga din nakitugot. Abi nga din mga ramit kas, mga kasera minsan dyan. Taasa na kam sa kamlagawid dito nito sa malam ti Biyernes. Kata ko matibaga ma. No, di man pala kahit timangan, tsak timanganin. Hagkat sa hagkat, agkalanglang tanan. Saan kami nga nagabay, manong naming yung nagsango kami. No manang kitak, saktikit kitan na. No kitak, kidayan na. No kitak, dilpatan na bibig na. No kitak, manong naming isinyas na. Nga tapayain ti barukong. Pauwan iti kastoyin, Diyos ko. Kung nagtilakam ko, pinaspasa kong tinangan. Alpaskan. Alpasa ko. Sikan dumasit na ginaw na. Bagong pag ginaw na. Ora gumong ng talo, tipa mo na talababo, sakto pag ginaw. Kaya pamalaw nga rin. Pamanang agdigus. Madamag idin manong naming agsabsabong. Idin nakiktutak. Talinokatan na tirido, di ba nyo? Hoy! Kasano nga nauloktam? Nasa pulak tayo duplicate na tutulbek. Ha? Rumor ka! Rumor ka! Pag umarumwarak, kinagdigos ako mo. Ano? Nagdigos na nga dua. Hoy! Hoy, samon nga. Samon nga nanglangdan. Nakita ko lang ron. Nagbasit. Basit na sa madatimangkan. Hindi pa tangkanan na. Hala! Rumor ka! Rumor ka! Bakla ka? Hala ka, bakla! Natat ka po, nanuapin ka kahit ko, rumor ka, kapag sana ka bakla. Baka masulisog ka. Ang maamo ni papang mo dito eh. Ano mo? Oh. Aguyo sa kwentin, ha? Aguyo sa akon. Naguyo sa nagpeso manong. Napaulay nga paro ko na. Parang nakabudpud daw ka na. Dumurog na rusas manong name iti. Nipul ti. Oh, ikatakot to mo ba? Nagpadpada tayo nga awan kawes na. Ba? Abay, aman materit-tirik na. Kanan naman. Alay! Naman inikat manong name iti. Nakaapot nga imakat. Yeah! Wow! Daniel! Naknak naman yung papang mo ah. Igaman taman, di mo yung gana nakasta. Aray! Apay. Nairot pa ng patpad ko. Among pa tinangan ka na ito eh. Kung sa buguan tatakanik. Eba no. Eba, saan? Saan? Saan ko nakmanong name ng insakmulnan? Uy, Eba! Ay! Manong name pinersak na pinungot at nitikas-takat maikat iti panangamal na maikat indurong ko. Aray! Apay giturong ka? Inilisto akong manong name iti nagbuelnas. Ano ka mo kayat? Saan ko kayat? Apay! Gaputa, dak kayat nga liputak ti amak. Kaya mo, saan ko mga siyak ti asawa na, no, ang sakpat na, kaya wala, mayatak. Jak to kayat guliban mo, jak to kayat agpasol ka ni Papa. Ditakan. Bakla! Kamukha no, bagbagam kanyak, bakla no bakla. Anong name di adda kon ti silid ka? Di pala imlay. Naglukon dahil ito nga babae. Gaputa sampay nga imlay manong name. Neta na?
Nagsakit tumalata ulok no saan kong parwaran. Saan ako nga rimrimuaro anong naimino man pagtugtugtug isun. Daniel, lokta mo na. Dito lang makasapol man itulbot ti loko. Tasirkan na. Ngamin dubulak ko manong na yun. Paone dito yan. Nala ko ni cellphone ko manong. Indahil ko ti number ni Papa. May sapi lang aldaw na. Aldaw ming andua. Nagring. Hello, Daniel. Ano problema nila? Dakila problema, Papa. Ano problema ko? Marigatan ka mang serbi ni Eva? Ano naman ti kayat na? Tumbalem. Ni papamit. Apay. Uri kayat na nga. Nga damapasamak ka na kami? Hanya? Sul-sulisugan na. Ti may kaduang asawa, Papa. Tila masastarakan nyo. Panagkunak kat. Sana kayong ibatpatig. Sino ko ibatpatig na siya? Jack pa ganun, Papa. At girlfriend ko. Sul-sulisugan na ka kanya. Ibagbaga na mismo. Kinapod doon na sinerek na kidiban nyo. Kasano nakastrek? Hamoy lak? Nasarakan ng tulbat, Papa. Ket. Naglabusan. Kinapudno na ma. Papa, naamalanan. Anya? Ket. Pa. Nasaan nyo nga papanahon dito nga babae dito balay? Siya ti pamanaw. Diyak kayat nga dumteng to ti gundaway nga. Diyak matipelan tirik na. Iba't patag kayo, Papa. Diyak kayat nga liputan kayo. Ngayon ti panagkunat. Saan nga rumbeng nga ni Eva ti may kaduwang asawa yo. Kapag rakkel ti bamatik na may turod na kayo nga liputan. Kalbasan ti ba nagsarita mi manunemi kini Papa na iridepak. Kaya ka nakaringag ti green cellphone ko. Ni Papa ti tumutawag. Hello, Papa. Loko! Si kakanong matimang susulisog kang guwana. Si kakanot ng sirik. Iti banyo. Binaliktad na pa. Si katin ang baliktad. Asinot adad nga patsyan niyo, Papa. Siyak. Uniso na. Siguro, inunaam nga timawag, kanyak. Kat binaliktad mo na kiti pasamak. Gabutan naman siguro nga gipulong ni Eva kanyak. So, imuna ka timawag. Saan kayo mamati kanyak, Papa? Ha, loko ka. Liputan na. Kaya't nakaliputan. Ulitig ti sa lutsud ko, Papa. Sino tatad na nga patsyon nyo? Siya, uno ni Eva. Mamati akang guwana. Pues, Papa. Indon bigat, awanak tuntuyan. Makamo kayo, nung siya akong dinagbaling at takas kada kayo. Kabigatan naman nung name sinalangad ko ni Eva. Abi kasi tibagam kini Papa. Ha? Abi kang pinanigtad mo nagpasamak. Wais na ito, oy. Wais. Siguro kat daruang ka, siguro kastoy na niya. Ado siguro nakitinang luglug ka. Basta kursunadam kat maalam. Ngam siya, di mo tumaalam. Ana, kagluton. Ibay-pay so talain ngayon. Tapos saan nakagipulong kini papang mo. Loko ka na amalak lang aro din. Bastos. Nabang mo pala inakal ng tiulo. Saan nakpala doron. Siguro ay intuloy mo ba ti imam, di ba? Apa na imam pala tramaten? Ada lang aro ti alsong ko, loko. Nakaikad din nga kunwarong nemi.
Inrobot ko ni Kiterwatek, sana kung nga nagluto, mahalakan ko na. Hoy, papa nam, ingagluto mabisina ko, makamukan. Ha? Pumanaw ako. Tadyak kayat. Tektalin na dito eh. Gabutas sa iro ka. Nabanak manong name iti ayan daan ti Merced kakabsat de di mama. Anya? Itama ba lang mo ka ng isang ni Kayong ti sabali nga babaen katawang pa makatawad dito kabagis ko. Handa pinagkasar pa ma. Ayan ti. Ket? Pinadpadakis na. Binaligtad na di pasama. Siya kano ti mang sulsulisog keng kuwana. Idinto ta iso. Siya kano ti nang serek keng kuwana ti banyo. Idinto ta iso mismo. Ket adadamat na napatsya ni papang mo iso lang. Imsi ka. Unan ti. So nga makipagyanak ko mapalang dito, please. Ano na kata? Dito mo ako na kata. Nalaw mo ti balay. Dapat bakante ang kwarto. Auntie, please. Wala. Napintas kang peso. Pinanawam ta mga numit na masulisog kang peso. Naladawak man nung name it first period ko. Second period nakamakam ko. Pwede ka rin matanda sa first period. Ang problema, Lily. Problema mo talaga na yung stepmother mo. Nagtalaw ko sa dyan. Istorya akto ken ka. Istorya mo kasano kayo. Ito yun. E dagmimiranda kami manong name kinilili ni istorya akto eksakto. Kanya? Sinirek na ka? Uwen. Ngimsang ko yung baga manong name nga naamalan na. Nga naisak mo na madian. Ang mga nukagura na kadada ni Lili. At sa bali nga nakasakmuli. Kahit ibang banda nakatagpal ka. O na. Diyan palubos ko na. Ori sinirek na. Ari mo anak. Ari mo na kang lamo-lamo. Ana. Nakadigosag may tayo ng sombrek. Ngayon nakita na. Nakita na. Naggaman na. O na. Abi ko may palubos ko may kanan. Saan ka ng virgin? Ano saan ang virgin? Nakakamit Lily. Naawatan nagbadlaang ni Lily manong nemi. Saludarang ka, Daniel. Apay, bilibag kang ka. Nakatagpel ka. Kabuto dya kayat ka, liputan ni Papa. Kanda kayat, nga da sa bali nga, babae ti biyag ko, no dilang siksika. Siksikan tulayang, Lily. Pumutay nga ron. Nagring ti cellphone ko manon name ni Papa ti timawag. Hello, Papa. Api nga pimanaw kan sa jay. Pa, didakmat pa dyan. Di na siya pimanaw ako tapno. Numamati kay man, saan kumaaramid, saan nyo kayat, it is second wife yun. Pimanaw ka talaga tadyak kayat. Nga dama pasamak ka na kami. Hangabalin, uriliputan na kayo ni Eba, sa lagit nga siyak, di ka pareha na. Naibaga namin sa kanya pa nga, ada dati yun, boyfriend na, sakbay nga, nagkarelasyon kayo. Alistohan nula, nga tawagan na, tapos niligas na, kat may pantik, kinaarim na. Patpadagsem ni Eba, hangko patpadagsem Papa. Imbagak lang tipod no, imbaga na. Baga karagiti agod na ako Papa. For how many years? Ay, for how many days? Nights? Nga awang kayo, tidan nana? Baka di lalaki, di mabanmang danon king kuwana sa diabalay. Kami nga pimanaw ka. Nagsasabi mag-warjam ko ma. Sambat nga si kami ti patsin nyo. Imbag lang araw din isot mang sulsulisog kanyak. Ibagayo ka din nga. Siyak ti mang sulsulisog king kuwana. No kinawag nga nagsubli ka. I'm sorry, Papa. Nagsubli ako lang na sumangpat ka. Nagsubli ka. Diyak kayat, Papa.
Agsubli ka taban tayo misuna. Tama nga mat kang pay-preso nga, sa bali nga sumsumrik ang lalaki sa dyan. Kitak ba? Noon niya tirumbay nga rabintek. Basta agsubli ka. Imuno naman nung naimi ni Lili nga nagawid. Nabatek dito eskwela. Idi umasadag kanyak man nung naimi ti barkadak ni Rico. Pare, manipod mo di girlfriend mo ni Lili. Iwasan ak matan. So, nung iwasan mo, sikat mangiwas kanya. No kadwak ni Lili, ang kaumasadag. Ito taon ni Lili, wasdag ka. Ayaw na kami ni Lili. Muna nga nagkawid. Abi ka sila na problema. Istoryakan ka. Inistoryak ka diri ko manong nemi kadagkat katawa. Nagkapoy ka, bro. No kumasaan nga ni papangko iti kalipin na. Mabalin siguro, apikit din nga saan. Sa bagay, nasingpit ka nga anak. Paspasublian na ka ni papang mo dyan. Uwin, dapat na mabantayak ka, no? Hindi ako subli ka. At ay baga kakaramidem. Pabulutan ka. Pabulutan na. Imbagahan naman ng name noon at ipabulod na. Effective nga ta. Uwan. Basta napindas ti pangi plastaram. Manong nemi nagsubli akmat laan, nagpakadak ni auntie. Inat babas pa sa amak ka. May masal daw mo lang, may sa karabi eh. Nagsubli ka matlain. Isot bilin ni Papanti. Ay lakit, basta lakit ay kabaylam nga liklikan di sulisog baro. Maliklika kanti. Nganti man di, no sa anak ang nagsubli, ang mga no, ada mapansan dyan nga sa bali nga lalaki kat mapanumyan. Kita oray man payrimat kita hamuat nga awang kamat ti aldaw. Ti matrabi nga ti kaadam. Baka do aldaw nga umapan na di lalaki nga mangkalong kini stepmother mo. Nanagsakan man ang name ni Eva, iti makita na. Nalpas di bakasyon mo, darling. Uwen, may salangal na di bakasyon ko. Ita, nagsubli ka. Mayat ka ka din. Di nagtupulos masulisog. Eva, kitain na. Pero no masulisog na, naamalam pa yan, di ba? Indurong ka pa lang. Nga mo, di mo karat siguro kayat nga tingiwat ko sirkan na. No, dito'y kuma, baka hamon ka kayat ko ksutin, di ba? Hindi ang digdigos isuna man nung naimi kalpasan nga nang rabi kami siyak man ang tinagluto. Implastar ko man nung naimi timpabulod kanyak. Nigayim ko nga riko. Uwain man. Pinadas nakmanan nga sinulisog man nung naimi. Nagtugtog man ni siled ko. Daniel, lukta mo na. Jak tubulos luktan. Ore naman sarakam ti tulbag ti kwarto. Nakadubulak. Ito eh. Alan, saan daw mama mo ni papang mo? Tugtog at tugtog. Diag pakaturog ti lukot ti kababay. Labang mo yung lukat. Hindi pa nang ilukat ko manong name indurunak. Sana kat inrekip ng kat ridaw. Hindi kita ay kasuna. Lamo-lamo. Paunay kan. Ada ako. Di mo kaya? Uren ang nararami di meba. Kita nakastrik ka dito yan.
Siya ti Romuald. Uy, di na igawit. Kugtaran ka kahit mo. Ha? Ipulong ka kini papang mo. Kugtaran na. Namanag naturog di sa bali nga si Led Manon Nemi. Umayla tagtug-tug-tug. Saan ko ngilokatan manong. Duwa nga pungan Manon Nemi tinyapot ko ni tilapayag ko tapnosan ko ng mga nabigatan na Manon Nemi sa nga gunon. Misbisuot. Abig misbisuot ka. Takasan no. Bakla ka. Napanak man rin nagbasa. Nagsubli ka ba't lang? Nagsubli ak, tiso ko na ni Papa eh. Siguro, talaga nga kahit mo't pasulisog, ay Lili, saan doon nga pasamak testa? Sabi ka, nagsubli ka. Subli lang ni Papa. Kananda, yung pabulot ka dyan ni Rico. Dahil dito, hindi mga ipanaknek noan niya tipod mo. Anong Nemi dimteng itirabi iti Friday idi tasumangpet ni Papa anong Nemi si mabat ni Eva ken kuana ket kidmayat ket tikas to una I miss you sweetheart miss you to agad saan na kang nasulisulisugad ni anak mo saanan bismisuot at inong tamat nagsublimat lang, tapi nasublim ka no. Wanap doon takadong trebi. Ore ang takadong trebi, ako man kadok ti aldaw. Nasiputa kita man nung nemi si Murek iti silad na. Hindi tarumwar ni Papa. Nadagigaman na. Daniel? Papa, ano rito? Nakasara ka niyo. Hindi ko kwarto ka din niya, Eva. Ano rito? Pa, CCTV data. Inikam di CCTV to, nagkwarto ba? Tapos na mabuyam to. Ita sumang petak at nagrumansa kami, kasta? Pa, monitorin nyo kiti talong arabi na plastar red pamangan no ada sa bali nga si Murek kanya among operated mabidlang pa nakiktot kami ngagpadpada manong Nemi imo na nga si Murek ni Eva, naganda, at si marunong nga lalaki. Kat de, sino na nga lalaki? Ti ayop nga babae, liputan ng ti animal. Ala ka Eva, sino na nga lalaki? Naka-CCTV ito nagtikwarto. Ala. Okay, indayon ito lang, ipapagayam kan iring pas, ti pagkasaritaan, ni pagayam tayong Daniel, noan niya nga sumarunong nga pasamak. Manong Nemi nagdardaras ni Papa nga si Murek iti saledda. Nakigtutak manong Nemi idita, magngig ko ti panalpaak tong padayjayan, nagikis manong Nemi ni Eva. Ikis nga paparayan. Sino mga riot kan kuha na ita? Nagdanagak manong. Ang mga dumakapapatay ni Papa. Ang mga agbaling nga kriminal manong Nemi. Dito tiga po na manong Nemi na pagkumalain na nawa. Pa, ustunan pa! Pa, ustunan! Papa, ang mga mapapatay yun. Naanawak mo't lang isun. Kakaasit na may na manong Nemi ka dito na arim na babae. Po na yun. Pagmanta, napanunod mo tikas dyan, naramid mo manok. Pinaliktad na pa hindi pasamak, nga sikat ibaga na nga mga sulsulisog kang kuha na. Hindi pala yung damo pa.
Katlaka nadlaw ko. Lalakaan dito nga babae nga naalayo. Nakalan yung aming kengkuhan. Hoy! Bumangon ka kita. Bumangon ka kita. Nakita arwatin. Sakanam, katumano ka. Mahal ka babay na rabi. Yan nakatikayat mo. Umiyang pala dito nga babae dito nga balay. Hala! Manong nami nagparintumeng ni Eva iti sangwanan ni Papa. Agpakpakawan ng agsangsani. Ala, napamakawan, okay. Ngayon saan ka nga maawat pa eh. Tsakla yung pag-aro makastuti klase ng babae. Kahit mo lang, sumantal ka niya, gabutan mo, anda kwarta. Sino na dyan nga lalaki nga, kasi break dito nga, iti pa mismo nga, unag tibalay ko, ayop ka, gusto na. Gusto na talaga nga. Kahit kung ipeksit pungtot ko, kaayop ka nga babae, Alay ko. Daniel, tulungan lang kanawaan ni Papang mo. Ninanawak man ni Papa. Gusto na ba? Amano mo, papatay yun. Guyod ang mga error na tayong babae dito ay balay. Alan, paum nyo ninyo layan. Awan ti paparan na kasi itong oras eh. Nasapa pa lang. Paum nyo ninyo pa lang pa. Sige. Hoy, nandiyan ba kanda ang kwartos dyan, isot papanam? Diyan magturugam. Diyan kailangan. Loko. Orisan ka namang mangan. Rimuhar ni Papa manunay siya kamot na panunay di sumangpat at awit ng araw. Abay mo nang baratig kayo. Kahit ko lang tuminom. Nasakit tinagam ko kastoy. Nakasara ka kunti, babae nga kasukat eh, mamang mo ko na. Tubit pilpilin nyo, pintasan nyo may tagpili yan. Nila mo ba kakaasya kang tagtap-tapel, di pa nagsulisog na kanya. So, ang bimanawak ng kapot na pinagsublidat. Paglagad din. Ito ang pinabuludan nak ni Rico. Bagman. Hindi. Nakawang kumanay din, nagtutuloy ko mga lipliputan nak, tilukot to nga, babae. Yung saan kaya barbatek pa. Wala, minumak lang. Mabising ka nun ni Eva. Nadiin ka pa kanin. Inda sarak manong nami. Kawanin ti pintas mo, Eva. Ginagara na ka ni Papa. Ngayon saan mo manireta, ginaramin na, iti kasi dyan ginaramin mo. Yung bagman, saan ka pinagkasal? Takasano kat, di mo man kaming kayat. Kat nos datang nga tinuduktalan na. Inatam na may mo mapasamak. Baka mapapatay naktamak. Ala ka doon di mga, tingin kong tuwaturukin, dan itong bigat. Pumanaw ka nito nito eh. Sandakan nga kasapulan. Sayet. Kabigatan naman nung Nemi talaga pimanawan ni Eva. Nagpakadakmod ka ni Papa. Papanam? Oo, may klasan. Inaipulang dito eh. CCTV. Bagman. Sige pa. Manong Nemi, idiadda ko ni Tibalay da Rico. Ipulang kon pare. Ano? Okay? Okay. At ang mabuya ta? Ano? Kahit mabuyain? Wala. Salpak tayo na TV. Tabuyain ta. Bahal niya ta mo. Baka malasin mo dyan kalablab making stepmother mo ko ma. Binuya mi manong nemi. Kaya mambalim mong i-close up. May close up. Gurka atap. Kinanta. Si Kansa lo. Ano siyak mo siya kamot? Si Kansa. Ano siyak? Siya kaya? Hindi ito kalakatang oras katawanak at akti eskwela. Kading. Aldaw data ni. Diba? Kinamta oras.
Gore ka. Ipos mo man, ipos mo. Ipos ko. Kasla mo ti lalaki, ha? Juan! Iso! Sino? Karumami. Hampir katawa ka. Talaga yung sapol na niya. Lukot tayo, nagpahit kwarto na papakin. Sula. Baka, dito lang tinala na, baka pakada pa sa baling eksena. Baka dyan balay tayo lalaki. At asawa na itan. Nagluko na ito, yun, baka tumangkin ni Papa. Hindi nagamit ako nito balay manunay mi. Pa, amoy ka din sa sino ti lalaki. Nga kaayam, dahil nga eba ti apoy. Sino? Kumpadre yun sa. Ano kumpadre? Andan sakit, inanak yun ti kasar ka din mama nga, anak na. Sino? Kumpadre yung nga si mo. Aya, ti babaero akong padrek. Ay, naglukot. Kasi na, parang nga mamuda. Baka no, limabas dito ni kumpadreyo. Bakit nakurso ng daan ni Eva, baka pinayapayan na. Nagleng sumisunat pa. Amoy naniak. Baglagin nito pinagtalinad ko ang matinot panunot ko. Naramanak ko mamit. Ang amtsak man palubos. Nagluko ko dahil nga Simon. Ang guri ka man. Ay, papa. Lala. Ay, salangadan nyo pa lang. Teori ko mamit no, babaero ang talagang tata Simon, no? Talaga hang umakayat di Eva. Ano kumat maramid na. Walang yung panangluko na kanyak na dyan. Amo na nga. Asawak ton? Anyat mo yun, baka talagang sinulisog ni Eva. Baka kat dilpatan na nga yung bibig na. Agkida sana dilpatan yung bibig na kahit. Sana tapayain yung barukong na. Kasi dyan tinaramid na kanya. Yung tsak tulos pa dito sulisog. Baka sa tinaramid na kintatasi mo. Pada pa yung alakay. Waray lakay kung naglainit. Mabaero nga rin. Ala, lipatan mo na. Pa, nod ng tupiplano yung mga yawid. Ito siguro doon yung nadalos ng babae. Iti Lunes, manong Nemi, nagkita kami man siyempre kay ni Lily. Ay, awanin ti problema mo? Awanin. Nagtalawan na dyan ang babae. Ay, sayang ah. Rin naman ang kumamit, tsakbi ka nagtalaw. Nadya ka robamit na nakaraman eh. Kumpadre ni Papa. Ano niya? Kasanot pala ka, Mom? Pinabuludan na ni Rico ti CCTV. Ano niya? At na yung montar nga. Nalasin niya lalaki. Aging ka, manong Nemi, nga naggraduar ako, naggraduar kami kinilili, iti college. Nagpaalak mo naman nung imatendar ni Tata Simo. Ay, congratulations, Barak! Ay, gama nagtata. Dato regalo, ananusap na. Sa ngaribo okay yun, tata. Di papang mo, ada sadya madamat inom man. Ano pinartiyo ya? Kalding. Awala aso. Mahilig kita karon aso, tata. Isut mang pabara ti bagi pare. Pare, papang yun ti paring ko. Pare yo, ay, mapabara ti bagi. Bang papaot iti rabaw ti kama. Sumit laeng kasyat kilaing nyo di ah. Laing, iti? Kunam? Nabuya kayo. Ano ya? Saan ko man nabuya? Awang ka man iti? At ako dito eskwela. Ala ni tata, nagalisto nga matiliw. Anday montar ko nga CCTV. Ano ya? Ay, naglukukan. Kahit, nakita ni papang mo? Nakita na nga na kayo nalasin. Ngayon na kami kini Rico, jaking ko CCTV. Nalasin na ka. Ala, gawin na ka rin din. Sabi na ka. Kita pa. Kakaiso na nga sa ribot. Hindi kanyak. Nga regalo. Baka no, salangatin ni papang mo. Awanin na dyan, tata. Hingga kita sa dyan. Hingga dumaw nun sa dyan. Hingga minom.
Sinarunok met manong na ini. Hindi makita ni Papa. Pare, kumpadre, umakan. Nakaadwa kami na eh. Alam ko, mamakam ka. Naimas ti pulutan. Dato ade. Kilawan. Dapat kaldereta ka na dato suam. Alagat tayo mayak ba na kumpadre sa may kumata kinablawan ti anak mo. Sa kung ini kamot ati sa ngaribo nga regalo na. Alam ito ko kong ngarutan eh. Aso ko mo kumpadre. Madi, parit na. Lipas yung kumata na imas ti aso ko. Tapay. Iso ti ipakat mo kada kiti babae. Pati de live-in ko pare. Napamupay. Dinaldalapos. Pasensyakan kumpadre. Ako ang kumat sakit na mo. Yung baga takas dyan tinaramid dyan anak ko. Pampabusulot pa ka na dyan anak ko. Magsulsulisog kang kuwan. Ay, Daniel, dagagayang. Buwan pa. Yung baga kinitata, simungan awa na amuan yung iso, mabuting kumangin kay latang kunak. Ewan, nanyak na yan, pare. Yung baglagi din nata, saan ka na, saan ko pa ngayon kasar? Saan ka kami ng asawa, pare? Ano nga rin, bumabae ka latan. Saan nakakaskag ka, babaero si mo. Nang magtrabaho kami ng padpadak ni Lili manunemi kadag paiso saan nga nangyaw awit pa ni Papa manunemi ti babae. Nga mamuklat na nga mailiw manunemi maban umuraga. Alwadan nyo baka makalakad sakit. Damot kaputek kapag uma. Hindi na pimpins data nga tayo mangyawid dak tekalungan dak. O anya, kumusta trabaho? Siguro pa, may sapay taon, nagtrabaho, ang gurnong kam kinilili, sakto matin mga asawa. Alam mo, Barok, mga asawa ka matin, no, di kasta ka pamilya ka matin, no, manayunan ta dito yung balay, kadududwata. May saka no mapanak mga opisina. Ha? Buwan pa. Kalpasan nga rin mga katawan, manunemi, nagkalay sa kami kinilili. Kadinyawit ko na dito yung balay. Kung mat apapa, umapapal ka no. Nimat papa, nakaring-ringgor kayo. Hindi, hanggang to nga naringgor, tapos saan kayo umapal. Hindi, ang dama manon, nemi talon, dagiti apu ko ni papa, nagretiro ni sunat trabaho na. Di papaan manon, nemi tikat kadwa, dagiti anak mi, nakasta nga mapang ka magtrabaho, kinilili. Uwain manon, nemi. Awanin, saanan nga inulit pa ni Papa manunemi tinang sangpet ti babae. Kamatalatamit na kinikundawin nga makalakip, awisin ni tata si mo. Kumpadre! Dapat kumpadre, ingkag suka din tayo. Oras man ni tan. Uy, dito yung patay sindi. Pangpaubing tirik na. Manunemi dito nga ron ti pagkasalita, kadagyaman naklauna iti anos mo nga nang ibasa. At sabi ko ma, tagdamat na ibating nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga di mga kan nagbuya. More power to your program, man, and God bless. Ito yung nagyaman nga pagayam mo, Daniel. Thank you king ka, Daniel. Thank you pa nagsurat. Thank you mat kadagiti amin nga nagbuya. Thank you kadagiti sponsors tayo. Sabi ko mat adan to pa nayon ti sponsors tayo.